IFM News Police Report. Nga uram iti may sa apagtengan iti Barangay 1 San Lorenzo Lawag City ang nagrespond dyan nagiti kameng ti BFP Lawag San Nicolas Vintar ken Volunteer Fire Truck ni Vice Mayor Carlos Fariñas kuna ni Kapitan Manny Morales ang naapektaran dagiti nga 10 ket 7 nga individual iti dayta a compound wenno dayta apagtengan pakairamanan dagiti na isalbar at raken nga animal dagiti pampamilya. Mga dakong alas 8 hanggang mga 8:15 kanina nakatanggap na kami ng report sa isang kabarangay na may nasusunog dito sa Sitio Station Park, malapit mismo dito sa PNP, DPS tsaka BFP station. So agad naman kaming nagresponde. Pagkarating ko rito, nandito na yung mga fire truck ng Lawag City and then nakita ko malaki na yung sunog sa isang bahay. So agad na nagresponde agad yung mga iba pang fire truck ng San Nicolas, Vintar, pati na rin ang rescue team ng Fariñas fire team at agad naman apula yung apoy at umabot yan ng first alarm at nideklarang fire out kaninang mga 9:15. So sa tulong din ng mga kabarangay natin, tulong-tulong din sa pag-apula at sa awa ng Diyos wala naman nasaktan at inaalam pa kanina yung buong pangyayari at sa aking pagtatanong sa may-ari ng bahay, nakita nila yung malaking sunog sa taas. Pero hindi pa nila masabi kung saan talaga eksakto nang galing kasi lahat kanina nabulabog na dito at muntik pang lumipat yung sunog sa kabilang bahay na itong bahay na nasunog kanina is made of light materials so kaya madaling lumaki yung apoy. Imbatad ti Kapitan nga agyan dapay lang iti evacuation center iti dayto agundaway ken maawat da titulong manipod iti LGU Lawag ken iuray da titulong manipod iti opisina ni Congressman Sandro Marcos. So far yung 4 na pamilya ang na-determine na apektado sa sunog at umaabot sa mga 17 na individual yung naapektuhan. So agarang namang nagbigay ng tulong ang city government at yung evacuation center doon muna sila mamalagi for the meantime hanggang umaga. Iti agdamakit agtultuloy ti investigasyon iti BFP iti napasamak nga uram. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.